Yang Diyos, sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnoni Juice at Philnoni Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesta Grow to grow happy! Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Tamang oras sa Radyo DZGB, 4 minutos makalihis na alas 3 nin pagkahapon. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kumpiyansa si dating Defense Secretary Gilbert Gibo Chodoro na magiging matibay na presidente kan Pilipinas si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Sinabi ni Chodoro na nahihilingan niya nin abilidad si Mayor Sara na pagkasararoon ang mga tao asin kakayahan na panginotan ang sarong maribok na syudad arog kan Davao. Handa man siya na suportahan ang alkalde in kaso magdesisyon ini na magdalagan pagka-presidente sa maabot na 2022 na eleksyon. Yan ang pangalas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Coke Studio. Itodo mo, bit mo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Miglite. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Miglite. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Miglite! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Miglite. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Miglite. May libre ka pang isang bote. Don't worry! Magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit.
Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Spaghetti tayo, Real ang pasta ko. Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Oh! Ano? Merindal na, Nabatan ka na? merindal. Nabatan na? Merindal. Gari wala kitang merindal. Gari problema kita ngunya na po. Merindal. Gari wara? Merindal. Gayon. Gayonon. Henry Maceda, ang Oh. on mo, baby. Yeah. Alas 3 na. Oras nang I-text mo. i-upload Pre, mo. kung talagang merindalan, wala man talaga. Bigyan mo sa Wala pa rin hindi ka pwede magpralakaw-lakaw. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkiyon mo sa DZGB. Pinkiyon mo! O, sabay-sabay. Sabay-sabay. Come on. Come on, baby. Let's go. Sabay-sabay. Sige daw. Oy mga fans, pag-usog ka ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita mag-uro irestoryahan. Mas magayon kung may merendalan. Tama. Mga samdo sa pagkabuhay ni tao. Programang pakonsuelo sa hapon. May health tips sa sin mga tataramon. Oy, dangogaan sa kuyang orasyon. Salbatan na. May nagwala. Nagkaparasaan salming. Gary, may nagwala ah. Simpleng bagay mo. O talagang pumunta sa salming man. Dahil sa kantata. Hello, baby. Good afternoon. Baby boy, good afternoon. Come on. Oy, maray na hapon. Merienda. Nata naman ipigakapos ang hinangos ko mani. Nag-disinfect ka sa bago, no? Nag-disinfect ka sa bago. Kaya daw, salamaton tabi kay Engineer Wally Sabater ng Provincial Health Office. The best yan, The best yan. Pare palang kada empleyado, kariguson kayo tuman, no? Paglaog isprayon yan sa luwas. Paglaog isprayon mo, ganyan solve ka, ade, ano? Nata? Bakit? Wag mo akong tanungin dito sa onder kasi masasabi ko onder yung edad ko. 24. 24? Bakit? Okay, gawin mong 41. 41, gawin mong 41. Mamaya na, text ko lang siya. Mamaya na. Sabihan mo siya, maghintay siya. Sabihin mo, pinasabi ka mo ni Henry M, maghintay siya. Hindi na pwedeng mapagahan na problemang an. Ikapadagit na naman, sarawa yun talaga na. Ikapadagit na naman, magalat siya. Diba? Bako nagkaribok sa mga ayam. Magalat. Alam mo na order ako man eh. Hapon na kang edad. Mararamang kang tao sa edad ko. Para sinabi kong 41.
duda. Sa mga paradangog, sabi ka na, oh. Susap nga niya ko, 35, salo na na mga tatubo na ng kaya. Maray na hapon. Merienda. Uy, sus ko. Pangyari sa mga baka. May dagdag na naman kitang kasukan COVID sa Legazpi. O latest po ini. Kararating ng balitang ito dito po sa bulawagan ng pambalitaan ng DCGB. Bicol Region 202 ang naidagdag. Sige, lang to. Ang sana ka mo dahil kimas. Sige, sana ka mo. Kung sana ka mo, ata baya na. Bicol Region 202 ang naidagdag tabi sa COVID-19. 62 po sa Albay. Sige, sana ka mo. Masakay sa jeep, so driver ang mas nasa koko. Sige, sana. Mapagpundukan jeep, pagdalagang kan jeep, so mga plastic nagkurupad-kupad. Sige, sana. Ang pinaka-the best kan man maglakaw ka. Buda po rin pukun mo sana sa imo tabi na deodorant. Ano dyan? Before ibog sana. Kung gusto before ibog sana mga yan mga 1, 2, 3 stroke, di ba? Pawala pa to 1, 2 up and down up and down buda up and down and sideward yeah. Up and down sideward. Tapos iikot mo sa imong kilikili yan. Tapos kan mix yan. Pagkaikutan mo kitulong basis, parungon mo. Pag ang parong okay na. Pero kung medyo maamling pa, dagdagi. Maglakaw. Para ibugo sa nakidit ang deodorant. Di ba? Ano nga si istorya ko? Nalingamang galugod sa istorya ko. Pangyayari. So COVID pa lang. Pangyayari sa Maabacao, COVID case, tabi sa Albay 62, 16 sa munisipyo Candaraga. 10 sa Legazpi. 8 sa Kamalig, 6 sa Ginobatan, 4 sa Bakakay, 4 sa Piodoran, 2 sa Ligaw. Tigsaro po ang Ginobatan asin Ligaw. Di ka mo sa kumaghapot kung mga taga-sign ini. Tanay pa po yan ay poposta. 30 minutes ago pa lang. Okay man 30 minutos pa sa natabi. Ang latest dyan Tapos sa Camarines Sur 67, 34 sa Naga, 6 sa Magaraw, 4 ang Kanaman, Pili, and San Fernando. Sa iba po, mga dirito naman. Katanduanes 0. Leonta daw sa Katanduanes. Nata 0 ang Katanduanes. Nag-send-send kay Kwan for swab. O kaya man pala. Wait lang i-check natin Katanduanes. O kaya man 0 sa Katanduanes. Kasi di man kinagpadara. Di man nagpadara sa Katanduanes. 0. Di ba? Pero sa Masbate may negative senda na Masbate. Sandali lang Masbate may negative po senda na Masbati, mga taga Masbati. Sabi kang yan, sabi kan mga diyan sa Bicol yun, may mga estudyante ay tatuwa ko sa Karaw man sa Biyo kay tumani bako sa Karaw ay nagdara si Francia kay kwan man kay pizza birthday niya talaga ka pa nakapula ini nakapula si Francia birthday niya pala Nilingkod, may koro holding hands naman sa masyampangan kang niya. Tutubagang so kanto kang makdo buda so kanto kang ini kan yellow cab. May kon siya. May kataning nagkatamay ka uro naglakaw-lakaw sa do may kataning. Slim na lalaki. Nailing ko nang Pigiling ko lang kung nga ako, dahil man nag-holding hands, medyo kaibas niya sana. Makaskasong sula, kao gari may pigbubukod. Gari nga niya ako, may kunin, pigdulagan si Francia sa arong ninda. Balikan ta sa isyo. Sa Kwantabi, mga tugang sa, sa Sorsogon, Tabi, 24. Kat 15 sa Sorsogon City, tulo sa Kasiguran, tulo sa Huban, Sarong Castilla, Magallanes, Pilar, Tagsararo. Pero kasapon man, igwang saro sa Barcelona.
Masbate po, 49. 16 sa Masbate City, 7 sa Aroroy, asin Mandaon. 4 sa Claveria, Mubo, asin San Fernando. 3 sa Kataingan, 2 sa Dimasalang, Tagsararo, Ampillo, Duran, Apillo B. Corpus, San Jacinto, Buda, San Pascual. Diba? O yan tabi ang mga positibo sa COVID-19 now. Pero ang ay salamat sa Diyos, may recovery kitang 101. Tapos mga tugang ang gadan, sus ko may gadan, saro. Kasuhapon, sobra 20. Ngunyan tabi, saro. Taga Sursugon, pangyari sa Maabakamani. Di bali ko ta may COVID sa nanta, iyang bagaday pa mang kibulong. Pero basta day po sa naday nagagadan, medyo tolerable iyan na pangyaring yan. O, ilingan na iyan. May saro na naman nagadan. Nadagdagan na naman kasuwapon. Ang kasumunyanal daw. Kaya, tabi iyan mga tugang ang latest na informasyon tungkol tabi sa COVID. Digdi po sa, ano yan ha? Digdi po sa satuya mga tugang nakabikola. O sige, ano yan? Sige sana. Di sana kita magsurunod. Magburo lang sana kita. Ata magburo lang kita. Henry M. in the morning. Henry in the morning. Salbata naman paguna ko man ng programa ko, Morning Hirit. Pink yun mo pala nini. Okay. Ang satuyang tataramon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang satuyang tataramon, mga tugang muwit. Muwit. M-U-Y-M-U-W-I-T. Muwit. Muwit. Ano man eh? Samuya, nga po ka ni samuya ka ito. Muyit. Muyit. Muyit nga yan. Sisa yan. Explikaran nito sa kuya talaga ini. Ano mga tugang ang gusabihon kang tataramo na ang nakuha ni Ronald Muwit, M-U-Y-M-U-W-I-T, Muwit. Sa mga nga po kaan, Muyit. Muyit ngaya. Baka mapasala ka mag-pronounce kaya ni Manny. Sabot kong sabihon kay ni na tataramon na ini, ha? Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Oh, ano yung gusto sabihon ka? Tagalog yan, sir, kang koma. Ikay na punta kay Angel na remote na sarawayon ka, ha? Naman Tagalog na kang koma. Ang koma tabi, Kuwait. Kuwait. Sa Bicol, ang Kuwait. So, Kuwiton mo nga yan eh. Kuwiton mo nga niya, di ba? So, anong sabihon ka ang mga tugang natataramo na muwit? Berda, o naman, baka may nag-text lamang. Ang muwit, bakong Bicol kan kuma? Masarap man ini, siguro magkaklase din na Angel, duwang ini, o. Pero kang elementary, magkaklase din duwang ini. Takong college na ini, bako ini magkaklase, bako man araw ko ng turo, eh. Muwit, kuma, pero tabi ang total sa Legazpi na COVID. Ay, explicar ko sa iyo, madali lang ang. Good afternoon, tabi Henry M. Bilot? Bilot. Pwede, manay Merly. Bilot mananggad adi. Bilot. Ay, sus ko, ano na, bata uning cellphone ko man, makaulukon man ang itsura kan cellphone ko, makasumpo ko naman, oh. Bilot palaan, bilot. Okay, pero sabi digdi, ano ko sabihon tabi, mga tugang kang tataramon, ano ko sabihon tabi kang tataramon, tama si Manay Merly, ang sabi niya, nag-stammer, o to stammer, to staffer, S-T-U-T-T-E-R, staffer. Yan. Excuse me po. Bilot mananggal. So, ito ba so,
Masaing ka. Kaya, ano nga nang itatara mo? I love you. Sabi man kang babayi, oo. Ano? Buhod. Bulol. Ang pwede man bulol, di ba? Bulol. Yan. Magtugang siguro ang bulol. Pero ang muwit. Yun man talaga sukan talaga, bilot talaga. Okay. Ito. Good afternoon, Tabi Hen. Gari iba man ang bilot sa nag-stammer. Ang nag-stammer, so kasampot. Di ba? Stammer din nakasampot. Pero ang bilot, so ngaya, Laguna, Yaguna, ngaya, buyak-yak at payo-payo. Yan ang bilot. Ngaya, kaydiyo at kabayi. Tama, di ba? Pero, ang sabi digdi sa na-research ni Rula, ang stop, yun na, muwit, sabi ko, lubot, ini mandan urin siya, manasarawa dyan, naman lubot na, puwit ito, latusunta ka dyan na, iba man ang stammering sa bilot, pero tabi, sa English na research ni Ronald ang muwit datab is to stammer. Stammer, di ba? Ang sabi niya to stammer, S-T-A-M-M-E-R, to stammer. Di ba? Sisay na tabi mga tugang ang masolusyon kayo ni utal. Ang utal, so tukal. Nag-stammer arukan pagtaram ni Porky, Pigbuda, Daffy Duck. Ang problema taman, ito dahil ko manarab ining karakter na ini sa cartoons. Ang aram mo, si Tom and Jerry mo na SpongeBob. Si SpongeBob baga, cheese yan, adi. Sabi, ngaya, who is SpongeBob? Sabi ka naman, sir, it's a cheese. Di ba? Pangyayari basta yun na po ito, may bilot po. Ni may 2 minutes na marauton ang tinis ka rin sa Albatana. Dahil ko mabasaw ng text mo na sarawayon ka. Good afternoon, Tabi Henry M. Gusto ko lang masabutan sa Tagalog utal. Di ba may kantakan man ano ito? Putungo sa hinaharap sa buhay na banal. Di mensahe na uutal. Patungo sa hinaharap sa buhay na banal. Awinda. Ito, ang niri nagtarata ang bilot bulol, ang muwit sugari halipot ang dila, day saod ang R. Pwede, di ba? Porky Pig and Daffy Duck, so mga barkada ni Bugs Bunny. Amit ko si Bugs Bunny. Buda si Looney Tunes cartoon. Amit ko ini. Di kami ini si Daffy Duck Basta mga midbid ko sa mga midbid ko si Bultis 5. Okay? O bueno, mga tugang oras natin, alas 3:29 sa Pilipinas, asin po sa tuyang programa na Pinky on Mo Baby. Madali lang po, tamay text digdi madali lang po, tamay text na. Ay, mali. Ito. Love story sa Pinky on Mo Baby. Good afternoon. Ay iba man an ngongo. Iba man sa muwit, di ba? An ngongo. So aliputan, di ba? Oo, so may kwan, may ano ni.
Hindi tuwid bigkasin ang isang salita o words. Iyan ang muwit. Hindi tuwid bigkasin ang isang salita o words. Yan. Okay. Kaya nga sa babasahon, tanawara lugod, tabay luminaw na text lugod o. Matilam patatila, iyan ang muwit. Kauyam ka mo. Mga sarabayon ka mo na. Sabi kan taga dyan sa kuhan, sa binibitano, agum, namit gas. Awinda, ano naman kita? Love Story sa Pinky on Mo Baby. Good afternoon, Henry M. There's a light, a certain kind of light Itanong ko lang po sa'yo, never shown on. masama bang ma-in love sa isang janitor? To live with you, to live with you. Na isang marangal na trabaho at ano ito? At Jesus ko may naglaog na tip. Di mo na po mag-text sa smart na bata ining cellphone ko. So, out susintuson baga. Di mo na po magkwan o nawara. So, may naglaog na text, tabi. Nawara so pig ito. Big ako kasi ay pinagtatawanan at pinag-uusapan ng mga friend ko sa trabaho. Bakit daw sa janitor ako pumatol, samantalang maganda naman ako? May manliligaw po sa aking pulis. May manliligaw sa aking isang kagawad sa barangay. May classmate ako na nasa Saudi, palagi akong chinachat at ako ay nililigawan. Tinatanong ko nga ang aking sarili, bakit kaya sa isang janitor ako ganito ma-in love? Hindi po ba ikaw ay na-in love din noon? Ganoon ba talaga ang pagkiramdam kahit anong pagkatao niya, mamahalin mo, basta gusto mo siya? Oo, tinatanggap ko po na ako ay na-in love din. Kaya lang, ang na-in love po ako sa isang babae lang. At yan po ang aking asawa sa ngayon. Kulang po ang aking experience na ma-in love sa napakaraming babae. Isa lang po talaga ang aking minahal. At yun po ang aking asawa sa ngayon. At isa lang talaga ang naging girlfriend ko. Simula nang ako maging binata at ako ay mag-asawa. Okay. Kagabi, sinat po ako ng kapatid ko. Tigilan ko daw ang pagiging bulag ko. Umiyak po ako ng umiyak. Dahil po, bakit ganon? Bakit ganon ang pagiging judgmental ng mga tao? Ano po ang gagawin ko sa ganitong sitwasyon? Kapag nagsasama nga kaming dalawa at nagdi-date, ay wag mo nang magdi-date sa ngayon kasi nga may pandemic tayo. Kung alam po ng mga nakakita sa amin ang pagkatao ng kasama ko ay iba ang tingin po sa amin, lalo na pag hinahatid po ako dito sa barangay, Ligas, ay Taga-Ligaspi. Okay. Maraming salamat po, Kuya Hen, sa pagbasa mo ng aking problema. Okay, ganito yun, anak. Love Story sa Pinky on Mo Baby. Number 1, ano ang trabaho mo? Dahil man sinabi man, adi. Dahil mo sinabi sa kuya kung ano ang trabaho mo. Pwedeng sabihin mo kung ano ang trabaho. Dahil na ako makiaramdagod ka ang trabaho mo. Araw kayo ni. Primero mong hapot, di man kimaraot kung ma-in love ka, sa sisay man na tao,
basta ika, libre ka na ma-in love, as in siya man, libre man siya na ma-in love sa imo. Gustong sabihon, di po ano man na pananagutan sa buhay, siring po sa may agom, siring po ngaya sa kung ano pang obligasyon. Ano ko sabihin ko, basta po siya libre, as in din ano man na responsibilidad, na makakaulang sa pagpapakasal nindong duwa. Di man po nagbabawal na ma-in love ka sa sarong janitor. Ang janitor baga, sarong maray na trabaho. Kumpara kung maagom ka man sa ng ibang trabaho, ang trabaho niya, nagaparaikit mang kikupon ban sa opisina, nagaparaikit kibulpen, o nagaparaikit kung anong kantidad sa opisina, lumang ka na sa janitor, na ninarog ka nagibo-gibo. Ang puso ni, di mo pwedeng turuan kung ano ang itinuturo nin puso, asin iniisip nin tawo, na iyoan sa imong kamutan, iyan ang dapat gibuhon mo, asin kung duman ka maugma, duman mo gibuhon iyan. Di ba? Ang love, mga tugang, ipinagtataunin bulaho sa satuyang kapwa. Ang pagkamot, ipinagtataunin nin libre sa sisay man. Kaya dapat baliktadan mo iyan, nin pagkamuot man. Pero kung regardless kung anong status mo sa buhay, nasa sa imo na. Di ko pakiaramanan sa imong namumuutan kung ano iyan. Kung diyan ka maugma, pabayaan mo ang nagko-comment sa imo na mga relatives mo. Kung diyan ka maugma, pabayaan mo ang mga nagko-comment sa imo na mga friends mo. Ang mahalaga, maugma ka, pabayaan mo sinda. Di ba? Pabayaan mo man eh. Bakit man eh? Pabayaan mo sinda eh. Pabayaan mo sinda. Ano man ka? Igo nga na kung naaraman na araw ka ng trabaho, inaagom so araw ka iniyo. Di ba? Di ko galing pwedeng aranan, masupog man. Pero, irorespeto ta, mga tugang, kung anong ang gusto mo, yun natabi yan. Di ka magpaparapo problema sa sasabihon kan iba. Ang importante tabi, igwa ka mo kimagayon na naging relasyon. Asin mo ugma ka, sasay mo tabi na pinagigibo, sasay mo tabi na oral daw, na pagtatrabaho, asin mo ugma ka, habang siya kaiba mo. Makaugmahon baga na kaiba mo ang lalabs mo, sugari ngaya. Yung baga, ano na ang feeling baga, sugari baga sa gusto mo, garo, yan baga na in love ka baga na, mailing mo sa nabubungan ka na harong, maugmaong ka na. Adi, mailing mo sana ang kuhan, ano yun ang kantukan harong ninda, gari okay na si mo. Di ba? O yan tabi, ang advice ko sa imo. I see. Okay. O di man po ki problema pala. Ako na ganong opinion ko. Kung saan ka mo, may pagpadagos mo. Kung maugma ka na siya ang boyfriend mo, let it be. Diba? Let it be. Kung maugma ka na siya ang boyfriend mo, ipagpadagos mo. Natamanta, magdadangog ka sa reaction kan iba. Okay? O bueno, ilingon tamon ang sendong mga reaksyon. Hindi po mga tugang sa satuyang programa ngunya na hapon. Tamasupog man sa mga nag-iling sa Facebook o gari padakol na patikan comment na naman. Pero ay, may bata, may 4 na nag-share, may 7 comment o masupog. Teresita Jacobo, good afternoon. Caroline Alpares, mayroon po Baduya at Kuya. Ay, salamat. Wow, ganda ng boses. Arin naman, sa pagkanta ko. Shima Beroz sa Barsibal, good afternoon. Anita Armstrong from Melbourne, Australia. Louis Bal, mabakal, angas ka. Good afternoon po, Mary Bermundo.
Okay na? O, bueno. Okay na po. Salamat ang tabi sa mga, ito pa, Nonito Nebres Jr. Good afternoon daw. Watching at from Kamalig Albay. Oh, maray na hapon tabi sa Endo, ha? Watching from Kamalig Albay. Okay? O, bueno. Mga tugang sa pagbabalik, ang satuya tabi na good afternoon, Hen. Arog ka ini po ang 60 years old. 60 years old ka. Kung 60 kung arog po ka ini, ining nagitig sa ko na 60 years old siya. May namatian na siyang kalintura. May namatian po akong kalintura. 60 years old po ako. Di ko aram tabi kung COVID ini. Ano po ang gigibon ko? Arog po ka ini. Arog ka ini. Kung tagasayin ka pong barangay, i-report mo na sa barangay health worker nindo. Di ka po may fever ka, buda tabi i-isolate mo ang sadiri mo dyan sa harong nindo. Kung di ka mo ki sarong kwarto na medyo separado sa mga pag-iriba mo. Kung medyo may kwarta ka, magpa-antigen test ka. Tag-antigen po, kung man yan, reliable man, magpa-antigen test ka po. Ngunyan kung dahil kang kwarta, ngunyan mismo, mag-isolate ka dyan sa sendong harong, buda mag-report ka tabi sa barangay kapitanindo o sa barangay council o sa isay man dyan. Bako na tabi kan mag-report, dahil ka na magluwas. So mga pag-iriba mo tabi sa harong, yung tabi ang suguon mo, na mag-report o mag-upload sa barangay council, tangani mga tugang na makuha ng katabi, anong upload kan man mata man ang katabi ka asistensya. Pero, kay puhan na dangugun mo ang lawas ng sadiri mo. Number 1, listen to your body. Paano ang gigibohon? Number 1, ano ang pamati mo? Gari ka pigtatrangkaso? Gari ka piguluya? Number 2, nagluya ang appetite mo. Kumani. Ang pamarong mo yaon pa. Ang pagnamit mo, nagluya, nag-arog kaya. Anong pamati mo? Gari trangkaso, pigisipon ka, pigaabo ka. Mangarog ka na, dadangugon mo sa diri mo, pigakapos ka na maghangos. Mangarog po kaya. Pero kung di ka man pigakapos na maghangos, tabi, mas maray po na pag-arog ka ng namamatian, mag-isolate manggararay sa harong. Di kita magtiwala, tamalay mo kung dahil aram kung ano yan. Di ba? Mag-isolate po sa harong, diyan kung sa inyo. Buda, mag-report tabi si pinakaharani na doktor o health facility diyan po sa Sendong Barangay. Hen, good afternoon. Nag-isolate na po ako. Nag-isolate na po ako. Kaya lang, garit talaga ako tatrangkasohon. Di man ako nagpaparaluwas, apera kang nagduduman lang po ako sa bakery para magbakal tinapay pagkaaga. May mga nakapila man hanggang sa bakery, pero nag-observe man kabing social distancing. Ayaw man sana po ang lakaw ko, bakery harong. Now, bakery harong, tama, pwede man yan. Pero ang hapon, sisan mga kairiba mo sa harong mo na nagluluwas man bakoy man Kung ika, medyo tiwala ka na, demon ako nagpa-bakery ka man sana, tinapay. Pero sisay dyan sa kairiba mo sa harong, ang nagluluwas, tabi. Tadahit naman ang aram ko na nagluluwas dyan sa kairiba mo sa harong, kung ano ang dara niya, pagbalik niya. Yan. Iya po. Mas maray po nag-isolate ka na. Pero ang suggestion ko po, i-report mo mangyaray tabi yan sa barangay council nindo. Tangani po na ma-monitor ka. Hello? Hello, sir. Good afternoon. Yes, sir. Good afternoon. Apo. Magan sir, kaya bako man akong doktor. Opo. Ordinary lang akong tao. Pero, base sa kuman, sa mundo na. Opo. Nagpapalit na baga klima ang panahon. Iyo. Tama ka, sir. Mainit. Yes. Tama ka man. Oo. Diyan po, nagkakaigwag yung mga trotanggaso. Exactly. Oo. Yes. Kaya,
sintomas niya, sipon. Yes. Pareho kang trangkaso. Oo, trangkaso. So kung trangkaso ka lang, tapos basta ka na lang maduman sa kung saan na health center. So ang kaluwasan ganyan, COVID, di ba? Oo. So ang pinakamagayon ganyan, observe mo na so ang sarili. Kadiri. Oo. Kasi kung takot ang papairalon mo sa sadiri mo, trangkaso lang pala tapos COVID na. Yan, sus ko, totoo yan. Mahirap yan. Tama, sir. Tama. Ako, agree po ako sa imo dyan, sir. Hindi yung change of weather tamananggan. Pwede kang sipunon, pwede kang kalinturaon, di ba? Kali sa Maynito, nauran-uran ka kidit, pwede kang sipunon, di ba? Yes, opo. Sobrang init ang ngunyan, tapos biglang maoran. Yan, eksakto po. Nakikreate yan sa tao. Yes, exactly. Oo. Thank you, sir. Thank Yes, you. sir. Thank you so much. Magayon po ito. Thank you so much. Magayon po itong punto ka nagapod sa tuya, di ba? Mas mare po, magayon itong punto niya. Nag-change ang panahon. Baga, sabi nga, ikang pag-asa baga, tag-ura na, di ba? Hali sa Mainito, nung nag-ura naman kasubanggi. Mag-ingat kita kang klemang ini, tayo ni po mananggad sa pagbaba ko kang klemata, pwede kang sipunon, pwede ka tabi na trangkasuhon, mga tugang sa likodan tabi kang sitwasyon na ini sa palibot. Okay? O bueno. Thank you, sir. Salamat. Agree ako sa mo tabing observation. O bueno, oras natin, alas 3:44 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion.
Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Magkaburunyo, bicol. Magkasararo, bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Di Cabredo. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word.
Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Alright. Uy, ang pitsay palanjing, maray na pampalinaw kimata. Ngayon ko lang naraman niya. Kung natuod kita na nga ang karabasa, pangpalinaw sa mata. Ha? Aray ko. Kung natuod kita na ang pitsay pampalinaw sa mata, ang karabasa pampalinaw sa mata, ang pitsay pala naman nakakasuporta da atabi sa nutrisyon sa tuyang mata. Nailing mo na yan. Bata ko sa totoo, aram ang paborito ko sa pitsay na luto iyan baga napipakuklaw na, so islice mo ang pitsay, tapos pakuklaw mo, bangutan mong tinapa, masiram mo nun, kung bako mga tugang tinapa, sardinas, di sila pakoral dawon, tapos inural daw mo man, mga tulong alasurnudan, ang pagtuko mo, gari may nagkukuhan, may napipil ka Pero, ilingon mo ang pitsay da atabi supports eye health. Ang nutrients po siring sa beta-carotene or vitamin E, selenium, vitamin C, and vitamin K, nasa pitsay da tabian, maray na kombinasyon mga tugang para maging healthy ang sa tuyang mata. See? Ang pagkonsumo po in pitsay regularly, nakakaprotehir da tabi mga tugang sa mata, tangani na maiwasan ang pagkakaigwa ng cataract asin glaucoma. See? Siring man helpful da tabi ini sa pigaapon na macular degeneration. Asin po antioxidant yaon sa iya pigaapon na lutein. Ano kung tamang pagka-pronounce na kayo? Gari tama man. And zeaxanthin na presente po sa mitpitsay nakakatabang mga tugang para sa satuyang marhay na paghiling. I see. Di ba?
Araw pa lang kaiyan kaya pala ang sa kuyang mata, malinawon ang paghiling paminsan. Dahilan po mga tugang sa pitsay. Yung baga na, bago mong, ako Jing, di ako nagkakaong kipitsay na malinigon ang dahon. Ang gusto ko sa pitsay, sumay mga luo-luho ang dahon. Nata, sabi kan mga nababasa ko, pag ang pitsay da may mga luo-luho, da ang pig-spray, da ang pig-kukang ki-insecticides. Gani talong, ang talong da pag malinigon, dudahan mo an. Pero da ang talong mga tugang pag-igwa ki mga, mga luo-luho na garing may mga ulod-ulod, libre ngayon sa pesticides. Adi, yan pala na yan, mga tugang. Pero, bago sa karaw, ang pagkaunta mo niya na mga vegetable, sugasan ta kimaray tabi, ta iyan, pipauranan man ang mga, mga pesticides, kan ibang mga paratanom. Iba talagang dai, pero ang iba talaga, gigulpi man yan. I guess I always will. Always felt that we were blessed. And I feel that way still. Sometimes we took the hard. Nakadumalo, nagdalo man eh. Okay ba na nagdalo? Okay ma. Bata, matag-ura na talaga eh. I wanted to be you. Klaro kung talaga, be you talaga ang gusto niya. Bako talaga kwa. The world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. Saga na lang sumaywagang tanog ta. Sumaywagang tanog, saga na lang po. Na-delete ko sa sound. Na-delete ko man ito. Nadali sa cellphone kong saro. Nagkawaraga sa phone. Yung nga si Francia, dahil kung aram sa number kayo ni si Angel, nakuha na sa phone ko kan cellphone ko, nagkaya na ko na paano ito. Believes without a doubt. Salamat po. I love you all. Goodbye. Si Henry Maceda, ang Pinky on mo, baby! May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack!